Upang matulungan ang ating mga kababayang magsasaka na apektado ng pandemya at sunod-sunod na bagyo, naglaan ng National Food Authority sa Tarlac ng 361 million pesos para sa Rice Procurement Program. Hangad ng naturang programa na bilhin ang aning palay ng mga local farmers sa halagang 19 pesos. Hindi hamak na mas malaki kumpara sa presyong kanilang nakukuha sa private trading na naglalaro lamang sa 13 hanggang 15 pesos. Noong nakaraang taon, nasa 1,000 magsasaka at 150 cooperatives na ang nagparehistro sa NFA upang agad na maibenta ang kanilang mga palay. Base sa datos ng NFA Tarlac, as of November 5, nakabili na sila ng 541,000 bags ng palay sa mga local farmer. Bukod sa itinalagang 10 buying stations o bilihan ng palay sa buong lalawigan, nagbigay na rin ng libreng tracking service ang NFA para sa paghakot ng mga ani ng mga magsasaka. Samantala, kung hindi naman umabot sa maximum 14% moisture content ng palay, mayroong solar at mechanical dryer sa Concepcion at Aguso na libre ring magagamit ng mga magsasaka. Maaari naman umanong dumiretso ang mga local farmers sa tanggapan ng NFA upang magbenta ng kanilang palay. Rainiel Pawid, CLTV News.